Yan. Hello guys and welcome back. So for today's video, meron tayong seafood boil dito guys. Meron tayong sweet corn, meron potato, patatas ba? So meron tayong hipon dito at meron tayong blue crab. Dahil naghanap ako kanina ng mag crab pero walang hanap ang inda nyo. Pero blue crab na lang ang hinanap natin. Pero isa lang binili ko dahil malaki siya. So anyway, umpisahan na natin at before that, inom muna tayo. Dahil Pepsi ko, tira ng asawa ko. Mahal ako ng asawa ko. Charing. Bismillah. Sarap. So, umpisahan na natin, guys. Ulan natin yung lime. Hindi ako nakahanap ng lemon. Sarap. Yan. Masarap ang sibuyas. Ito, init pa. Init. Yan.
So, yung ibang gumagawang sauce ganito guys, nilalagyan nila ng tomato sauce. Ako hindi. Hindi wala akong maglagay ng tomato sauce. Kaya maging pula ganito dahil chilling powder yung nilagay ko. Kaya maanghang. Mm. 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 Pasensya na kayo kung narinig niyo yung asawa ko. Mm. Mm. Init. Yan guys. Mm. Mm.
Mm. Sabi ang sarap. Mm. Sarap guys. Sarap. Hindi ko kasi na-on yung aircon guys. Kaya nainitan ako. Hmm? So that's all for today's guys, and thank you for watching. See you in the next video. Bye.